May mga lalaki, di ko sinasabing lahat na naboboard sa babae kahit gaano pa kaganda. Kasi kulang sa kanila yung isang klase lang ng pleasure. Gusto nila yung parang may adventure. Kaya sa video na to, didiscuss ko ano bang meron kay Tokyo. Bakit humaling na humaling si Rio sa kanya. Meow. Yeah, gorgeous. Very anime. I love it. Yeah? Disclaimer lang, hindi to love advice Breakdown lang to kung bakit either gustong gusto ng tao kay Tokyo o ayaw nila sa kanya. Kung babae ka, ikaw bahala kung iiwasan mo o gagayahin mo para magustuhan ka din. O kung lalaki ka naman, mas maintindihan mo kung ano bang mas attractive sa mga katulad ni Tokyo. Alam naman natin lahat, ang average na lalaki may weakness sa visual. Pwedeng magustuhan nila agad yung babae dahil sa itsura. Pero yung itsura, panimula lang yan, kulang yan. Ang dami ng maganda ngayon no, hindi pwedeng yan na lang panlaban mo. So, bilang example si Tokyo, ano bang edge niya o ng mga katulad niya sa ibang babae? Kaya sa video na to, didiscuss ko ano bang 4 qualities ang nagpapastand out kay Tokyo. Kung napanood niyo yung Money Heist, mapapansin niyo na nakakasira nga siguro talaga si Tokyo ng buhay ng mga nakakasama niya. Pero yung presence niya pa lang parang ang exciting na. Kasi una, carefree yung attitude niya at may freedom siya sa pag-decide gawin gusto niya. Tignan niyo sa clip na to nung nasa island na sila. Tapos kahit ayaw ni Rio makapag-party sila, si Tokyo pa rin nasunod. Willing siya i-risk na mahuli sila para lang mabawasan boredom niya. Paul, ¿también tienen agentes que parecen majos? No. ¿No qué? Que no. Mabilis magbago ang mga uso sa panahon ngayon, pero kung merong something na constant, yun ay yung mga tao ay social creature na laging ginagaya ang isa't isa. Kaya di ka pwede mag-complain kung bakit pare-pareho tayo kasi at some point, pwede maging cool sa iba yung magiging different ka at rebellious. Pero kung majority ng tao, ganun din, wala nang kakaiba o rebellious sa ginagawa mo. Dito pumapasok ang power ng mga may freedom at walang pake sa iniisip ng iba. Karamihan sa atin di magawa mga gusto natin kasi nasanay na tayo sa routine, takot tayo magsimula ng bago, kaya nagagawa natin magstay sa trabahong di natin gusto, sa maling tao. Na-admire natin deep inside yung mga taong walang pake sa iniisip ng iba. Ginagawa nila gusto nila lalo pag parang di man lang siya nahihirapan sa mga pinaggagawa niya. Parang ang easy tignan ng buhay nila. Isa pa, sa larangan ng love o attraction, the more obvious na hinahabol mo yung isang tao, the more likely na lalo mo silang mapalayo. Rio, no. No. Yung pagbibigay ng sobrang atensyon, pwedeng interesting sa simula, pero pagtagal, pwede ring makasuffocate at makairita. Sign kasi yon ng pagiging needy ng isang tao. Kaya ikaw, kung ganun ka nga, tapos naramdaman mong hindi na okay sa taong nilulunod mo ng atensyon, dun lalabas yung insecurities mo, iisipin mo. Baka di naman talaga niya ako gusto, o baka nawala na siya ng gana sa amin. And once yung vanity natin na yun yung natamaan, napapagawa tayo ng ibang bagay na di natin usually ginagawa para i-prove sa kanila na ka-nice o desirable pa rin tayo. Parang yung nangyari kay Rio na kahit ayaw niya, napapapayag na lang siya. Irme de fiesta contigo. Y chunda. Y ponernos moraos y que se nos pongan las pupilas como unos putos mapaches. Nagiging slave ka ng pagkanidi mo at takot mong mawala yung taong yun. Siyang may freedom, ginagawa pa rin gusto niya, while ikaw, ginagawa mo lang lahat ng gusto niya. Masakit, 'di ba? Second, yung mga tao na-attract sa pagkahalo ng masculinity at femininity niya. Maganda siya, may pagka-flirty, pero yung independence niya at yung tapang daig pa yung ibang lalaki. Nagiging interesado at curious mga lalaki sa part na yun. Iniisip nila, hindi ganito ibang babae kaya parang gugustuhin pa nilang makilala siya kasi siya pa yung madalas mag-suggest o mag-take ng lead. And why are we leaving now? When we can be tourists for a day and have fun. Follow me. Yung pagiging masculine ng ibang babae ay nagiging effective dahil sa pag-reverse ng normal na pattern na yung lalaki yung independent, yung may willingness na mag-walk away o mang-iwan. Kasi ganito yan, yung feminine na babae pwede maka-arouse ng desire pero mas vulnerable yun sa mga sumpong ng ibang lalaki na mawalan ng interest pagtagal o magsawa. After all, ano nang pinagkaiba mo majority nga ng babae, ganito talaga. Tapos yung masyadong masculine na babae naman, alam nyo naman siguro baka di man lang natin tignan yan, parang masasapak ka agad kahit wala ka pang ginagawa
Pero si Tokyo, kung mapapansin nyo, may mix siya ng masculinity at femininity. Oo, passionate siya at sexual, pero na-maintain niya yung ere ng independence niya, tapang at willingness na mag-walk away. Yung mga tulad niya, mapapaisip ka na lang na pwedeng iwan ka na lang bigla at mag-move on sa ibang lalaki. Parang lagi silang may mas importanteng mga bagay na kinaka-concern sa buhay nila at hindi lang sa'yo umiikot mundo nila. Di alam ng mga lalaki, pag ginamit sa kanila sarili nilang diskarte, na-intriga sila, curious at na-excite. Kasi sa society natin ngayon, ginagampanan natin yung mga typical nating roles bilang isang lalaki o isang babae. Hindi alam ng karamihan na the moment na nag-go against ka sa nakasanayan, mas makakaspark ka ng interest sa ibang tao. Maging masculine and feminine ka at the same time. Medyo masungit pero may lambing, mahinhin pero may pagka-wild. Yan mo ng ibang tao na mag-alala paano sila magiging socially acceptable sa mata ng lahat. Sobrang dami na nilang ganun. Yung uniqueness mo ang magpapastand out sa'yo. Same thing sa mga babae. Yung slightly feminized na lalaki. Yung mga pretty boy. Yun ang malakas ang dating sa kanila. Dito lang sa atin sa Pinas, sa mga feminine looking face din nagagwapuan mga babae. Yung mga Korean, American o kahit European, mas accepted na attractive ang mga lalaking may pagka-feminine ang itsura. Hindi lang sa mukha applicable yan, pati sa ugali. Yung mga lalaking kaya i-enter yung spirit ng mga babae, ma-adapt paano sila mag-isip, ma-mirror yung taste at attitude nila, pagbibigay sensitivity to detail, pagiging mapili sa damit, lahat yan pwedeng maging element para mas magustuhan kanila. Tayo kasing mga tao, lahat tayo may pagka-narcissist. Kaya nga natutuwa tayo sa mga taong kapareho natin yung mga hobbies o trip sa buhay Kasi sa taste natin mismo nang galing yon. Pangatlo, lahat tayo meron sa loob-loob natin na ideal. Either ano yung gusto natin maging or kung ano yung gusto natin maging yung isang tao para sa atin. Baka masyado tayong na-spoil at nabuhay sa comfort tapos deep inside nag-aasam tayo ng pagkarebelde. Gusto natin yung danger pero natatakot tayo. Pwedeng ma-attract tayo sa taong parang at home na sa mga ganon. O kung masyado naman tayong naapi mula pagkabata, inaasam natin yung magpapaayos ng buhay natin, di ba? In short, ang ideal natin ay kung ano yung feel nating missing sa loob natin. Isa pang trait niya na napansin ko parang at home siya sa danger. Yung kahit nasa sitwasyong kapanik-panik na siya, dun pa siya nagsashine. Para sa di alam ng karamihan, surprisingly, ang danger ay seductive. Yung may touch ka lang ng pagka-dangerous ay attractive na para sa iba. I-deny mo man yan, hindi mo maiwasang isipin na may something sa mga bad boy, sa mga lady boss na nakapag-spark ng interest mo. Dahil nga sa buhay ngayon, mula pagkabata, lahat ng turo sa atin ay about sa pag-follow sa tuwid na daan ng buhay. Yung mga taong may pagka-dangerous, may mystery, ay may malakas na impact sa atin dahil parang sila yung pinagbabawal sa atin ng mga magulang natin. Sabi nga nila, masarap pagbawal, diba? Yung mga tulad nila ay may air o aura ng adventure at risk na nakaka-attract para sa mga bored. Di ko sinasabing magpa-bad boy kayo ng sapilitan o magsimula bigla mag-skydiving o drag racing Di pwede yung pilit. Magmumukha ka lang lalo na papansin nun. Pwede ka maging matapang sa mga action mo. Mag-take ka ng risk para sa iba. Attractive para sa lahat yung mga taong kayang mabuhay sa gitna ng problema. Yung pag may crisis dun pa nila napapatunayan ano bang kaya nila. Kaya dun din lumalakas aura nila. Karangalan na para sa ibang tao na makasama ka kung naaalis mo agad boredom nila nang basta andun ka na kahit presensya mo pa lang. Tapos, para maging healthy at masaya ang isang relasyon, crucial yung meron kayong foundation ng trust, respect, and support. Pero kung yung partner mo hindi nag-stand up para sa'yo, mahirap maramdaman kung sinusuportahan ka ba niya talaga. Which brings us sa number 4. Isa sa napansin ko kay Tokyo, lagi siyang nag-stand up para sa sarili niya. Y fíjate vos, che, Denver. Acá la señorita Tokio quiere usar las pinzas con las que se depila el mato grosso que tiene ahí abajo. Pero por favor, es ridículo, Nunca volveré a hablar del coño de mis compañeras. O para kay Rio. Tulad dito, has to know. Hush, boy. Call him Rio. magkakaroon ng times na makaka-argumento ng partner mo ang ibang tao kahit na kaibigan niya pa yan o kaibigan mo. Pero sa mga ganong times, part ng pagiging in a relationship nyo means willing kang gawing number 1 priority yung partner mo. Kahit na kaklose mo pa yung pagsasabihan mo dahil dinisrespect niya yung partner mo. Listen to me. If anyone lays a hand on him again, I swear to God that the next bullet will be for Helsinki, for Berlin,
or for you. Spring, what's that about? Hey, Rio said he heard them, and if he said he didn't take the deal, he didn't. Okay? Pero kung talagang di ka agree sa partner mo, syempre kailangan mo maging honest at kausapin mo siya about doon in private. Hindi yung i-express mo yung doubts mo sa kanya in public o sa harap ng ibang tao. Pero ingat pa rin kayo na masobrahan sa lahat ng yan. May downfall at risk din syempre pag hindi na natik ng partner nyo yung thrill o pressure habang kasama ka. Tapos ikaw sa sarili mo, ma-realize mo na lang sa huli, sana tinrato mo siya ng mas maigi. Pero experience rin naman yan at okay na rin yung maranasan mo first hand para may matutunan ka. Sobrang importante para sa akin yung matutunan mo how to love yourself. Paano mo i-expect ibang tao na kaya magbigay ng pagmamahal kung sarili pa lang nila hindi na nila kayang mahalin? Ang best investment na pwede mong gawin ay ang pag-invest sa sarili mo. Kasi hindi ka naman iiwan ng sarili mo, di ba? Kasama mo yan habang buhay. Pag nag-invest ka sa pag-improve ng sarili mo, mas ma-attract mo yung mga tamang tao at bagay sa buhay mo. Okay, to recap, ito yung ilan sa mga qualities na nag-stand out kay Tokyo. Agree ba kayo yung mga may pagka-badass talaga may edge sa simula? Let me know in the comments. Kung may natutunan kayo, ma-appreciate ko kung i-hit nyo yung like button at huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe. See you sa next video.